Hey guys, Joseph here, nagbabalik sa ating video. And today, nandito ako sa Root Motorcycle Care Shop. And actually, andun yun. Dito lang ako nag-prepare kasi natid ako. Pupunta kasi kaming Antipolo. Okay guys, so para ma-test ride na rin yung pagkaayos kay road sector, pupunta kami ng Antipolo. Ganda ng kalye dito guys sa Marikina. Pero sobrang higpit dito in terms of traffic rules. First stop, first go, parang Subic. So yun nga guys, no, galing tayong Root Motorcycle Care Shop, pinayos sa road sector, and so far mukhang okay naman siya. Pero try namin i-test ride to hanggang Antipolo. Kasi Marikina to itong Root Motorcycle Care Shop. Ganda ng kalye dito guys. Okay, pedestrian, dahan-dahan. Activators! Activate! Yun pa rin guys, tinetest pa rin natin. Kayo, ano masasabi nyo kung okay na ba? Try ko kayang hintayin ang ating convoy. Uy, ang ganda dito ah. Intersection, sorry guys. Uy, ang sarap. Ang sarap, maluwag. Woo! Activate! Ang sarap ah, ang luwag ah. Uy, tapos ang ganda ng view dito. Woohoo! Astig! Woo! Sarap! Sinil ko muna yung helmet kasi ang ginaw. Woo! Activate! Woohoo! Teka lang. Antayin ko na muna guys yung ating convoy. Or hanap muna ako ng mapagpapagasan. Activate! Activate! So ang gagawin ko guys, hanap muna ako ng mapapagpagasan para maintay natin ang ating convoy. Sarap ng simoy ng hangin dito. Okay, banking! Activator! Banking! Activate! Okay. Parang wala na dito mapagpapagasan na. Wrong move ba to?
Marami rin ako nakikita mga nagra-ride yata ngayon ah. Woohoo! Wala pong shell. Dami mga nagro-riders. Sa'yo na ba sukali? Reset. Oops. Mukhang okay pa naman hangin ng gulong natin. Ingat sa pagtuwid. Patak-patak. Sinara ko muna yung aking jacket kasi ang ginaw. Activate! Activator! Ang dami lupak nun ah. Activate banking! Woohoo! Okay, chill lang dito. So guys, tapos na tayo sa isa nating inistapan dito sa Antipolo. Hindi ako familiar sa church na to, pero marami dito nagpapabless ng motor. Okay. Ito yung kasama natin na convoy. Tapos, una na ako sa kanila. Turn right daw. Kasi one way to. Hey! Pwede na dito. Pag-ibig. Hindi na pwedeng banking-bankingan. Traffic na masyado, mapanganib. Pero enjoy pa rin mag-ride. Woohoo! Activate! Oops, napapasarap. Pababa to. Ba't ka pumipiga? Uy, sarap na kanila. 800 meters, turn right daw. Ha, daming checkpoint. Ha, motorcycle lane, sorry. Sorry po. Hop, hop. Okay. Actually, ang nangyari, balik Marikina kami. Tayin ko muna yung convoy namin.
Habang naghihintay ako dito, balikan ko muna kayo. Activate! So yun guys, tapos na tayo sa ating second place. Babalik na tayo sa ating home base. Okay, kanya-kanya na kami dito. Sige. So ayun guys, no, tapos na tayo sa ating second na lakad. Pasensya na hindi ako masyadong nakapag-discuss sa inyo dito vlog kasi nag-focus ako na i-observe yung performance ni road sector after siya ipagawa. Yun, so far naman hindi ako namamatayan ulit. And sana wag na kasi ang hassle. Gusto ko na rin mag long ride eh. So yun, baka this Sunday guys may long ride ulit kami. Kasama ko yung former office mate ko. Kapwa ako fan yun ng na Mass Rider Black. Okay. Alam ko dito hindi traffic eh. Baka pwedeng rumatrat. Activate! Okay, keep left. Ibig sabihin, tataas tayo. Masarap sanang rumatrat dito, pero sa totoo lang, malubak dito kasi daanan to guys ng mga truck. Okay. Hindi pa totong gear to. Sa aking bato. Hindi ko kasi nasara yung zipper ng riding jacket ko kasi init eh. Activate! Activate! Salamat! So ayun guys, hanggang sa nahirapan ako magsalita. Hanggang sa next vlog na lang guys. Please like, share, and subscribe and keep on activating! Ang lupak! Ang hirap magsalita. Activate! Okay, activate tayo dito.